Hi guys, welcome back sa aking channel. Vincent How To again. Meron lang tayong gagawin ngayon guys. Ito yung pinakaunang customer ko bilang mekaniko daw. So meron tayong i-change oil ngayon, Nissan Rouge. So yeah, pinangat ko na siya. Binilang ko na rin ito ng oil. Nagpapalit lang tayo ng oil dito. Then chinek ko na din yung mga i-check ko din pala yung mga pads kasi medyo, sabi daw may naramdaman silang medyo kakaiba. So yan, inangat ko na siya. Mainit pa, kaya pinapalamig muna guys. So yan, aking first customer. Marami na rin ako guys natutunan sa pagdi-DIY. Isa na nga yun yung pag-change oil. Mostly lahat ng maintenance ng sasakyan ko ako na gumagawa. So yeah, ngayon lang ako gagawa ng Nissan. Pero basic lang naman yung maintenance ito guys, kasi change oil lang. Alright. Yeah. So yun guys, W20 saka yung filter. Ngayon medyo malamig na siya. Tanggalin natin yung oil. May train pa na ako doon. Ito guys yung filter. Ayan, itong puti. Ayan guys, natanggal ko na yung lumang oil filter. Ito yung bago nating kakabit. Ito yung use oil. Ito lang ito guys. Ito guys, hand tight lang ito guys. Huwag masyadong mahigpit. Yan. Yan. Okay. Kabit. Guys. Fill up tayo. Hour later. So yun guys, natapos ko yung aking first customer. Actually kakilala ko din naman yun kaya naman siguro nagtiwala sa akin para ayusin yung sasakyan. Kaya lang guys, may napansin ako dun sa makina niya, yung belt kailangan ng palitan. Ngayon pala guys ay nagpalit ako ng Serpentine Belt dito sa Nissan Rouge. Yan yung luma niya, ito yung bago. So yeah, natanggal ko na siya. Yeah, para bagong DIY guys. First time ko rin gagawin to.
Pero yeah, tinake note ko na kung paano yung routing ng kanyang belt. So yeah, good luck to me. Ayan, figure out natin kung paano naman ito babalik. Hirap lang magkapit ng my cellphone, guys, pero so, yun guys. Try ko na ilagay yung Serpentine Belt. Yan. Yan. Lagyan natin dito. So, yun guys. Naikabit ko na. Ayan. Sulit naman. Flat naman sila. Yan. Diba? Ganyan yan kanina. Pati dito sa taas. Ayan guys, yung finished product. Tapos na. Try kong paandarin. Paandarin natin. Okay. Let's double check guys. Woohoo! Good job! There guys. Perfect. Maganda.
Ayos. So yun guys, amazing DIY. So ito bang na-unlock ko sa DIY ngayon, itong Serpentine Belt. Ayos, nakakaba sa una pero worth it. Napaka worth it guys. Ang ganda, ang ganda. Ang sarap sa paggamit yun, oh. Nice, nice, nice. Ayos. Yeah, once again guys, perfect. Okay, DIY natin yan. 2015 Nissan Rouge Serpentine Belt, finished job. Until next time guys, bye bye.